papaya, banana, and mango. Tapos ito yung sasawa namin guys, ano lang, asukal at saka bagoong. Baby. Yeah, baby. Ayan mo? Ang tamis. Makasim yun ah. Hello guys, welcome back to our channel. Today's video is mukbang. Fruit mukbang. Papaya. Papaya. Tapos yan, sabing dalawang piraso lang kasi may sila kasi siya eh. Matigas na loob. Tapos yan, banana, mango. Tapos yung sausawa namin ay bagoong at saka asukal. Mamala. Sarap siya guys, sausage at asukal. Ang maas na mangga. Sinabi na. Sarap. Lakas na mangga. Eh! Hindi nakain ng sukal. Nasa headrest. Ba din? Ewan ko. No! Na. Mata ko hek mo. Hek ibo. Mabisa ko hek. Yung papaya guys, ano to? Napitas ko na dyan sa tanim namin. Tapos ano lang, sobrang liit niya. Pero matamis siya. Yum. Ay, sa tuwa. Yum, isa. Mangga. Ay, mangga. Buo. Tama? Kaya haldak yan. Masuk ka sa ulan mo? Banana.